Hello, good morning. Morning. For today's video, magkata og sa ato nga ID na PVC ID. So ready for cut na siya. So ano, ready for cut na. So cut na to siya din sa ato nga ating cutter. So okay mo siguro ni. Cut na to, no? Ready for cutting naman siya. So cut na to. So importante nga plaster yun ato nga pagkat aron nindot pa dyan. Paubos na gamay guys. Muga-muga na sa ito may cut. So cut na siya. Ito ko ng kilid-kilid. Nahabol lang ba? Guys, cut na to itong ID. Oops. Okay na. Ini sulod sa itong ID cover. Ito nga itong ID holder. So kini nga mga ID holder palit lang taan. Tungod kayo lapat na nakagama yung mga ID holder. So next time gama na lang tag ID holder. Karon nga makalis-les ito. Okay tama. Alisar lang ito. So kinsa to mag-order og mga ID available ta. Di ra punta kayo mahal. Ka barato ra kaning ID nga pagama gyud. Nato lang nga kay income na puto gamay. Tapos na ako kayo mahal ba? Ano itong ID? Tidin. Okay. Taas mo. Taas. May sunod magama ito kuan. Gama tag ID holder para sa mga bata. Hindi na po kayo taas. So naano tayo mga kulang na to. Wala pa tayo ng button para press.